Dear Love, masaya magkaroon ng mga tagahanga, mga taong pumupuri at pumapalakpak sa bawat tagumpay mo sa buhay, at mga individual na nagmamahal sa iyo ng tunay. Pero paano kung ang isang taong di sanay tagahanga mo lang ay halos hindi na tumitigil sa pagsunod sa iyo? Anong gagawin mo? Uy, thank you so much. Ang pugi-pugi mo talaga. Fan ako. Sige, sige, salamat. Ano nga ulit yung pre? Tapos alam mo ba, halos nagtilian na naman yung mga girls nung dumaan siya. Iba ka talaga tol, no? Bengi naman ang kagapuhan mo. Sira. Alam mo, Tiff, huwag kang maniwala dyan. Pine-playtime ka lang yan eh. Anong playtime? Sa mukha akong to, magsisinungaling ako? Mangbuburaot pwede, pero magsinungaling, pasta ko dyan. Oo na, naniniwala na ako. Isa pa, marami naman talagang nagkakagusto sa'yo kahit sa classroom pa lang. Yung mga bakla nga, kilala ko pinagpapantasyahan ka eh. Hindi talaga. Eh di wag kang maniwala. Hindi naman kita pinipilit. Alam mo, hindi naman talaga nakakapagtakang maraming nagkakagusto sa'yo. Gwapo ka, malakas ang dating at athletic pa. Kung hindi nga lang kita kilala, baka isa pa ako sa nagkakagusto sa'yo. O di ba? Ayaw kasing maniwala nitong barkada natin. Kala palagi, siya yung pinagtitripan. Eh, nakakahiya naman kasi. Baka isipin ng iba, nagpipiling ako. Totoo naman kasi. Oo na. Uy, alam niyo na ba? Yung sa bagong teacher natin. Hi. Hello po. Uy, hi. Bakit po? Pwede po magpa-picture kay Mike? Picture? Sa kaibigan ko? Oo naman! Tol! Pa-picture raw oh. Huy, baliw ka talaga. Hi. Hi, Pogi. Ako nga pala si Lynn. Isa sa admirer mo. Pwede bang magpa-picture sa'yo? Souvenir lang. Oo naman, bakit naman hindi? Halika. Oo, dali. Picturean ko kayo ha. Mga 10 shots to. May bayad to ha. Para kang sira, Josh. Mayos ka nga. Joke lang. Nagbibiro lang. Ito naman masyadong seryoso sa buhay. Okay, ready ha? Ayan na ha. 1, 2. Thank you. Pwede bang makahug din? Sige, okay lang. Thank you. Oo, ready ha? Close up. 1, 2, 3, smile! Yun ang unang encounter ko sa babaeng si Lynn. Akala ko doon na matatapos ang pag-admire niya sa akin, pero hindi. Ang totoo niyan, nasundan pa yun ng makailang ulit. Nung una, hinahayaan ko lang dahil wala naman masama sa ginagawa niya. Pero habang tumatagal, nakakailang na. O tol, ano yan? Chocolate yan ah. Bakit ang dami mong chocolate dyan sa bag? Sino yung nagbigay niyan? Penge naman. Lakas mo talaga eh, no? Yan talaga una mong bungad. Bakit? Di mo rin naman mauubos yan. Mauumay ka lang din dyan. Kaya, di ba, share your blessing. Teka, kanino ba galing yan? Doon kay Lynn. Lakas mo talaga. Kilala mo na? Sira, nagpakilala siya, di ba? Ay, oo nga pala. Sorry, nakalimutan ko. Sorry na, huwag ka magalit. Para kasi baliw eh. Seryoso na nga. Oh, di ka ba natutuwa? Binibigyan ka ng babe mo ng chocolate. Bihira lang yung ganyan. Sa akin nga eh. Walang naghahabol. Aso, meron. Oo, buka ka kasing aso. Ang gwapo mo ha. Pero, ayun na nga. Natutuwa naman, pero parang ang weird kasi. Ha? Weird? Bakit naman? Eh, siya lang kasi yung fan na parang patay na patay. Hindi naman ganito yung iba. Hindi ka lang sanay. Malay mo, natutuwa lang talaga sa yung tao at gusto kang bigyan ng mga regalo. Hayaan mo na. Tanggapin mo na lang. Mapapakinabangan mo rin naman yung mga binibigay niya eh. At saka, hindi mo naman hinihingi yan. Kusa niyang binibigay. Oo nga. Pero sa bagay, Kaya wag mo nang isipin. Hayaan mo na lang. Kung gusto niyang gawin, edi gawin niya. Pahingi na lang ako. ay, ano ba? Bumili ka na nga ng sayo?
Ang damot talaga nito. Parang isa lang eh. Tumaas sana sugar mo. Hi, Mike! Lin? Teka, anong ginagawa mo rito? Ano ka ba? Siyempre manonood din. Ang totoo niyan, binilihan kita ng snacks. Ito. Teka, I mean, dito talaga? Di ba taga Caloocan ka? Ano yun, nagpunta ka talaga dito sa QC para lang manood? Oo nga, pero gusto ko kasi dito eh. Alam ko kasi na palagi kang nandito sa mall. At hindi nga ako nagkamali. Sakto, dahil nakita kitang manonood din. Ano? Ayaw mo ba nun? Total, nandito na naman na ako. Pwede bang tabi tayo sa upuan? Mike, sorry ang haba ng pila sa may popcorn station. Ay, sino yung kasama mo? Ano lang, taga... Kaibigan ni Mike. Ha? Ay, Lynn nga pala. Hello. Ah, hi. Ako naman si Cassie, pinsan ni Mike. Manonood ka rin? Oo, same din sa movie na papanoorin nyo. Talaga? Siya, sumama ka na sa amin. Talaga? Kasi, iba kasi yung pwesto niya. Isa pa, may pupuntahan tayo, di ba? Huh? May pupuntahan pa ba tayo? Wala akong maalala. Isa pa, nandito na naman ang kaibigan mong si Lynn. Isama na natin siya. Ang pangit naman kung hihiwalay pa siya sa atin. Solo flight lang siya oh. Oo nga naman, Mike. Bonding na rin natin to. Tara na? Okay. Anong oras ka ba gumising? Pwede bang makadalaw sa inyo, Mike? Wala bang pinagkakabalaan tong babae na to? Halos met-maya na lang nagchat-chat. Isa pa, paano ba niya nalaman ang social media ko? Eh, hindi ko naman yung sinabi sa kanya. I-meet ko na nga lang. Tol! Oh, Josh! Musta ang long weekend? Haba din ang bakasyon natin ah. Ito, nakapagpahinga naman medyo. Medyo lang. Sa haba ng pahinga mo, bitin ka pa? Ano bang pinagkakabalan mo? Wala naman. Sa bahay lang. Pero yung babe mo, nakakasira ng pahinga ko. Babe? Anong sinasabi mo? Tol, yung Lin kasing may gusto sa'yo, magdamag nagchat-chat. Tuwing naglalaro ako, nagmi-miss call. Sinong hindi magbabadtrip? Bakit ka naman sinachat? At paano niya nalaman ang social media mo? Eh, malamang ini-stalk ka nun sa FB. Kahit nga ata si Tiff ina-add nun eh. Nakakastorbo na. Ang daming tanong tungkol sa'yo. Kung anong oras ka pumapasok, saan ka umuwi, mga personal na tanong ba? Daig pa investigador at jowa. Masyadong demanding. Ano bang ginawa mo doon at masyadong na-obsess sa'yo? Ewan ko dun. Hindi ko na nga pinapansin sa chat para magsawa. Kaya pala akong kinukulit. Huwag na lang natin pansinin. Panigurado namang mapapagod din yun. Ibabalak ko na nga mamaya para hindi na makapag-chat sa akin. Oo, mas mabuti yan, tol. Akala ko kapag na-block ko na si Lynn, titigil na siya sa pangungulit sa akin. Pero ang inaasahan kong mangyayari, naging hudyat pa para mas lumala ang pang-aharas niya. Halos lahat ng puntahan ko, nandun siya. Bigla na lang susulpot at aakto na parang naging close kami sa isa't isa. Mga kamag-anak ko ina-add niya. Maging ang mga kaibigan ko, hindi niya tinatantanan. Gusto niyang i-unblock ko siya. Nakikripihan na talaga ako dahil kahit anong sabihin ko sa kanya, walang nangyayari. Palala ng palala. Hanggang isang araw, umabot na sa sukdulan ng stalking na ginagawa niya. Happy birthday, Tita Chona! Ito po yung regalo namin ni Tiff. Pinapasabi niya rin po, happy birthday. Pasensya na rin at hindi siya makakarating. Naku, ano ka ba? Ayos lang yun. Ako rin naman ang pumilit kay Mike na papuntahin kayo kaya biglaan din. Talaga ba, Tita? Natouch naman ako dun. Kaya kayo ang paborito kong tita sa lahat eh. Hoy tol, wag mong budulin yan si mama. Hindi mo yan mauuto, no? Grabe ka talaga sa akin, tol. Masama bang magsabi ng totoo? Para kayong mga bata. Siya, maiwan ko na muna kayo at aasikasuhin ko ang ibang bisita. Darating na rin kasi ang mga tita mo, Mike. Okay, sige po ma.
Grabe, ang sarap ng apritada ni tita. Superb talaga, nakakailang refill na ako. Specialty yan ni mama eh. Yan nga din ang nire-request ng mga pinsan ko. Tao po. Teka, pamilyar yung boses na yun ah. Sino ba yun? Silin yun ah. Teka nga. Tao po. Hello, Iha. Sino sila? Ay, ako po si Lynn. Ito po, pizza po para sa inyo. Happy birthday po, tita. Pasensya na, Iha. Hindi kasi kita namukhaan. Saan mo ako nakilala? Lynn? Oh, Mike. Kaibigan mo ba siya? Hi, Mike. Ay, may dala akong pizza para sa mama mo. Tara, buksan na natin. Hindi na. Ma, pwede bang maiwan niyo muna kami? Sige. Papasok na muna ako sa loob, Maiwan ko na muna kayo dyan. Ikaw, halika nga rito. Aray ko. Ano ba, Mike? Ba't mo kayo nahawakan? Sandali lang, saan pa tayo pupunta? Ano ba ginagawa mo, ha? Ha? Anong ibig mong sabihin? Paano mo nalaman tong bahay ko? Sinundan mo ba ako? Ano ka ba? Pumunta lang naman ako dito para makiselebrate sa inyo. Ayun na nga. Pumunta ka kahit hindi ka imbitado. Ni wala kang ang kakilala dito na tao. Gusto ko lang naman makilala yung pamilya mo, Mike eh. Gusto ko lang silang makaklose. Hindi naman siguro masama yun, di ba? Nababaliw ka na ba? Makilala ang pamilya ko? Makaklose? Para saan? Anong mapapala mo? Alam mo, napipikon na ako sa pagsunod mo sa akin. Nung una pinalagpas ko pa. Hinahayaan kita pero habang tumatagal nawawalan na ako ng privacy sa ginagawa mo. Alam mo kung hindi ka titigil, kakasuhan na kita. Pwede ba lubayan mo ko? Maging ang mga kaibigan ko at huwag ka na magpakita sa amin. Naiintindihan mo? Pero Mike, Naiintindihan mo ba? oo, sige. Tol, nakakatakot na yung admirer mo. Parang nasiraan na yata ng bait sa pagka-obsess sa'yo. Literal na every breath you take, every move you make, every step you take, I'll be watching you. Yung kanta ng The Police. Mag-ingat ka na lang palagi, tol. Dahil di natin alam ang tumatakbo sa isip niya. Pumasok na nga tayo. Dami mong alam. Dear love, matapos ang araw na yon, nalaman na din nila mama ang tungkol sa stalker kong si Lynn. Maging sila ay nabahala sa behavior, tsaka sa ginagawang pagsunod sa akin. Kaya para sa kaligtasan na rin ng lahat, lumipat kami ng bahay. Siniguro naming hindi na niya kami masusundan pa. Sa ngayon, patuloy pa rin siya nangungulit sa mga kaibigan ko at nagtatanong ng mga detalye tungkol sa akin. Sinubukan na rin naman nilang i-block yung babaeng yon pero gumagawa lang ito ng bagong account. Ano bang dapat kong gawin para tuluyan na niya akong lubayan?